Okay, so good evening Haima team. Kung mapapansin ninyo, hindi ako nag-include ng wiring ng fog lamp sa kadahilan ng pag nagkamali tayo, pwede ito mag-cause ng sunog. So kung nakakaintindi kayo ng basic wiring, pwede, pero dun sa medyo maglalakas loob para mag-configure ng wires, I suggest na mag-research. Okay? So dun sa mga nakakaintindi, magigets nyo na to. So yung black is body ground, yung blue is positive, itatap nyo lang siya doon sa inyong fog lamp sa likod. Okay? So depende sa inyo kung anong configuration yung gusto nyo gawin para pag binuksan nyo yung fog lamp nyo sa likod, sasabay na rin yung fog lamp natin sa harapan. So yung button na yon, alam naman natin lahat na nandito lang siya. Yan, okay? So sa configuration ko kasi, gumawa ako ng separate switch. Yan, ito ang switch dati ng aking LED bar na hindi ko nagagamitin kasi may fog lamps na ako. Okay? So enjoy modifying. Mag-ingat kayo dun sa configuration ng wires kasi delikado siya. Again, dun sa mga hindi pa nakakaintindi, sorry, hindi naman sa nagdadamat ako, pero kailangan muna nating mag-ingat. Okay? So happy modifying guys. Have a great day.